So ang chain niya, ang direction ng chain niya ay Qtron papunta, Wami papuntang Qtron. Tapos loop 2, mag-isa lang si Ibanez, TS9. 3, BB2 papuntang Big Muff. Tapos sa loop 4, chorus papuntang Phase 90. Sa loop 5, mag-isa lang si El Capistan, then labas na ng Flint and Blue Sky yung chain natin. So clean signal. Pumasok ng driver. Try natin ang babaan. Then of course, tighten pa rin yung tone mo pagdating dito sa Big Muff. Ano pa rin maririnig mo yung tone niya. Kahit mag-isa lang siya, so chorus ka bago mag Qtron. Tapos dagdagan natin ng phaser sa dulo. Tapos pag dinagdagan mo siya ng medyo boost ng konti, tapos hindi naman difference without the chorus. Pero pag kami chorus ka after your Big Muff, ito ang ano niya. Pero pag nilagay mong chorus, nagkakaroon ka ng konting headroom or parang space for the Big Muff, no? Yung Phase 90, mas mararamdaman mo siya. Halimbawa, maririnig mo yung pagka-chop-chop ng phase. So mararamdaman mo pa rin yung pagkaka-phase talaga niya or pagka-chop-chop niya. So maririnig mong mabuti kahit na naka-on yung chorus. Actually, kanina pa pala naka-on yung chorus. So habaan mo man yung time nito, nako-control pa rin at nangingibabaw pa rin ng Phase 90.
Ang instances kapag ka inuna mong phase 90 bago ang chorus, ang nangyari medyo nadidefeat yung purpose ng phase 90, pero hindi ganun kalinaw yung pagkalitaw nung tone mo. Ramdam mo pa rin yung phase niya. Kahit baguhin ko yung maririnig ko yung so nako-control pa rin ng phase 90 yung super chorus, which is actually a good thing. So 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. So kahit na naka-on yung phaser ko or naka-off, pag medyo tinaasan natin yung mix, off na natin siya. So it would sound better with the drive. Kunwari may konting grit lang. Yan. Isa natin ng chorus at saka phase 90. Gusto kong medyo try natin to.